Good morning mga kaibigan. Eto, umorder ako ng bagong sticker para sa aking sniper. Nabuksan ko na yan. Kaya eto, tiningnan ko kasi nung pagdating agad kung maganda. At eto mga lods, mga kaibigan, papakita ko po sa inyo. Papakabit ko to ngayon. Pupunta ako dun sa kaibigan ko sa may Pasig. Galing pala to mga lods, mga kaibigan, sa Mindanao. Nandun nang galing, kaya ayan yung address. Taijutsu stickers sa may Dipolo. Grabe, layo pala ng pinanggalingan nito. Kasi ito yung sa tingin ko, marami na rin kasi ako rito nakita sa Maynila na sticker, pero gusto kong subukan yung sa Mindanao naman. Ito mga lods, try natin, bubuksan ko po para makita nyo po muna bago ko pakabit sa akin yung sniper. Ito na mga kaibigan. Ayan, marami pa siyang mga maliliit na sticker na ating ipapakabit, o kaya naman kapag sobra na, ibibigay ko dun sa kaibigan ko kasi nanghihingi siya ng sticker. Ayan na mga lods, mga kaibigan, mamaya papakita ko na lamang po sa inyo pag naikabit na sa aking Sniper 155R. Eto na mga kaibigan, yung aking pinapakabitan ng sticker. Dito po yan sa may Barangay San Miguel, dito po yan sa Pasig City. Eto, marami rin po silang iba't ibang klaseng sticker, pero ako kasi bumili na ako sa online para sila na lamang po yung magkabit. Ang bayad nga po pala sa kanila sa pag-alis ng sticker na luma, tapos pagkabit, bali 500 pesos. Pero napakagaling po nila magkabit, talagang makapit, tapos ginagamitan po nila ng shampoo, tapos nililinisan po nila ng gas, tapos iniinit pa po nila yan gamit po yung blower para mas lalong dumikit yung ating sticker. Kasi mga kaibigan, kapag hindi po nila nilagyan o kaya ginamitan ng blower, hindi masyadong magtatagal yung kapit ng ating mga sticker. Kaya mas maganda na wag po tayo mag DIY, o kaya naman kung marunong tayo, pero mas maganda pa rin talaga na yung eksperto sa pagkakabit ng ating mga sticker. Pero kung marunong naman po tayo tapos may blower, okay lang sa bahay. Pero ako kasi wala akong blower, kaya pinapakabit ko na lamang yung aking mga nabili ng mga sticker. Dito po yan sa aking Sniper 155. Ang aking ipapakabit mga kaibigan na bagong sticker, napakasimple lang. Ayoko nang sobrang masyadong makulay. Ito, sakto lang yung kulay na pula, tapos may itim para dito sa aking black sniper na glossy. Ayan mga lods, mga kaibigan, napakadetalyado ng kanilang pagkakabit at talaga naman pong sinisipat na masasakto po nila. Ito nga po pala mga kaibigan, kapag hindi nyo po pinalitan yung dating stock na decals o yung sticker na dating nakakabit sa ating lumang sniper, pag sa katagalan, kapag magpapalit na po kayo, dumidikit na po yun yung lumang sticker natin, natatanggal na mga kaibigan yung luma at yung pintura ng ating sniper. Kahit naman siguro sa iba pang motor, ganun din. Eto na mga kaibigan, tapos na siya magkabit sa ating body ng ating bearings. Tapos eto naman sa may tapaludo. Eto na po mga kaibigan, yung aking finished product na bagong sticker na pinakabit dito sa aking 155R. Ayan mga lads, napakasimple lang. Sa tingin ko, okay naman, mukhang magugustuhan nyo rin sa ganitong klase. Eto mga lods, mga kaibigan, napakasimple lang po ng kulay pula. Dati po kasi kulay black ito ang lahat, pero nagpalagay din po ako ng kulay blue, masyadong hindi bagay. Pero eto mga lods, mga kaibigan, yung kulay pula tapos may itim, mukhang sakto lamang dito po yan sa ating glossy black na Sniper 155R. Sa mga gusto mga kaibigan mag-order, search nyo lang po sa Lazada o kaya Shopee yung Taijutsu stickers na matatagpuan sa Mindanao. Medyo matagal lang po talaga yung shipping, matagal po dumating, pero sulit naman yung sticker na yan. Matibay po yung sticker na ginamit, napaka-glossy, at talaga naman pong inyo pong magugustuhan kapag dumating na po sa inyo. Halos inabot yan mga kaibigan ng mga 1 linggo mahigit bago dumating, kasi malayo pa po yung pinanggalingan nila. Kala ko nga di na darating, kaya hindi na po ako umasa. Pero nung isang beses may tumawag sa akin yung rider, kaya eto, pinakabit ko na po yan at nandyan na po yan sa ating Sniper 155R. Isa pa mga kaibigan, napakamura ng kanilang sticker. Ayan mga lods, mahigit 300 lamang po yan. Bali lahat, kasama yung shipping, 392 lamang yung aking binayaran. Napakasulit at napakaganda sa ganyang presyo. Napakarami pa po nila, iba't ibang klaseng design na inyo pong magugustuhan kapag dun po kayo sa kanila order. Pero para sa akin, okay na to, na kulay pula na may black. Tapos maganda rin yung lining po ng sticker na to. Gusto ko kasi yung napakasimple lang, ayoko yung masyadong maraming kulay. Masusubukan na po ulit natin. Ito si Black AC, yung aking pangalan ng sniper.
Pupunta po kami ng Baguio, Maliko po muna, tapos Baguio hanggang sa may Mount Ulis. Kasama ko si Ripsol Solo Rides. Yan mga lads, mga kaibigan, ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa panonood. God bless po, mga balos, thank you.